Hello everyone! Sorry kung natagalan yung ating part 2 sa ating mini resort situation dito sa Valencia, Negros Oriental. Kami ay isang kliyente sa isang construction site dito sa Valencia. And then ito na nga yung sitwasyon namin. And guys, kung hindi nyo alam, nandito na kami sa Pilipinas. And then yan yung dahilan bakit hindi ako nakagawa agad ng part 2 dahil gusto ko pang i-confirm ang everything na nangyayari dito. Alam mo yung kakarating pa lang namin, nagje-jet lag pa yung aming mga utak dahil galing kami sa Pilipinas, iba yung time doon at iba dito sa Pilipinas, pero nawawala yung jet lag namin dahil sa mga pangyayari na to. But anyways, before we will start the story, my name is Jerlyn and I have also a foreigner husband, which is siya talaga yung nagpursige na mag-invest ng kanyang pera dito sa Pilipinas. Ang dahilan bakit hindi ako nagawa agad ng part 2 dahil hinintay muna namin na mag-approach sila sa amin na sabihin nila sa amin na i-refund na lang nila sa amin yung pera. So, ito na nga guys, ilang araw na paghihintay at yung pasalig lang sila pasalig lang sila na ibibigay daw nila last Monday at isa pa, tumawag kami kahapon. Never silang nag-answer sa amin kung ano na yung update, i-refund pa ba nila or hindi na. Kasi yung first step na ginawa namin, pagdating namin dito sa Pilipinas, hindi kami agad nag-hire ng attorney. Dahil nga, baka naman pwede lang madaan sa pag-uusap. Like, usap-usap lang muna baka magkasundo kami in the middle and then, ayun, refund. Nagpapa-second opinion na kami from different attorney. At isa pa, for a long wait of time, nahanap ko rin yung totoong may-ari ng lupa. And then, ayun na nga guys, nag-set kami ng meeting at doon ko na nga nalaman lahat na yung lupa pala ay installment lang din pala ng contractor namin sa kanila, sa real owner of the land. And you know guys what? Yung lupa na yun ay matatapos ng contractor mabayaran sa real owner in the year 2026. So it doesn't mean na mapulipid kami at this moment ay tanggap kami in the next 3 months or 6 months ng aming land title. It depends. Ma-process nila pag mapulipid nila agad yung aming land na pinapatayuan until 2026. It doesn't mean na mapulipid namin ngayon yung contract namin sa aming contractor ay mapapatransfer na agad sa amin yung land title. Kasi nga diba yung land is until 2026 pang babayaran ng contractor namin sa the real owner of the land. Which is guys, until now ay hindi pa nakabayad yung contractor. Kasi nga, hindi lang yung lupa namin ang kanyang installment na babayaran. Meron pa siyang babayaran this year na hindi yung lupa namin. So, kailan kaya niya mababayaran yung lupa kung saan nakatirik yung aming mini resort? Ayun na nga't makikita mo na hindi talaga, like, meron talagang something dahil kahit mabayaran pa namin yung mini resort namin at this moment, ay hindi pa rin matatransfer sa amin dahil nga, babayaran pa nila yung lupa until 2026, in the year 2026. So, at this moment, hindi pa nila nabayaran. Walang posibilidad na ma-transfer sa amin yung land title sa aming contractor. Kasi wala pa man nila nabayaran sa real owner of the land. Ayun na nga lang at nakakatawa na very sad. Paano yung nakakatawa na very sad? Kasi nga guys, obvious hindi matatransfer sa amin yung land title kasi 2026 pa nila matapos bayaran. And then yung mga katanungan namin, yung lawyer na kinuha namin hindi namin alam na lawyer din pala sila ng contractor namin that time guys. Hindi namin alam na siya pala din yung contractor. Siya din pala yung lawyer ng construction site na yon. Kaya alam mo yon, nagtiwala biya kami dahil lawyer siya. So at that time is go lang kami kasi alam naman niya yung ginagawa niya, lawyer naman siya. I'm not sure kung nabasa niya ba yung kontrata ng contractor namin from the real owner of the land or hindi niya nabasa, kung alam niya ba lahat. Kaya kung nabasa niya, I think hindi niya papayagan or I'm not sure kung ano ba talaga yung kanilang pamlano sa kinabuhi. But nashock lang kami na ganun na lang yung nalaman namin pagbalik namin dito nung na-meet namin yung owner of the land. And of course, the kontrata na pinirmahan nila ng yung lawyer na
lawyer ng construction na yun. Napatulala na lang kami sa nangyari na paano nangyari iyon. Tapos isa pa guys, di ba ilang araw ko nawala ako dito sa YT dahil nga lakad kami ng lakad, process here, process there, para malaman namin yung katotohanan, para hindi na kami mag-double thinking kung ano ba talaga yung totoo. So kami na mismo yung pupunta doon sa... Then di ba na-meet namin yung real owner of the land. Stress na stress kami from the last 2 days nung dumating kami dito sa Pilipinas dahil wala kaming nakitang explanation na magpapakalma sa amin. Like yung utak namin is hala, wala na lahat. Like wala nang refund, wala nang anong tawag nun? Mawawala na sa amin yung pinapagawa naming mini resort. Binablog din kasi namin yung every progress ng aming mini resort dahil nagkulab kami sa contractor namin. Kaya may discount yung pinapagawa naming mini resort, guys. So, that's the reason bakit ako nagbablog. Bine-voice over ko dahil meron kaming kasunduan through oral. Hindi nila nilagay sa conditional deed of sale. Hindi nila doon nalagay. Yung nalagay na lang nila doon is yung price minus sa discount na binigay nila sa amin. And then guys, nung nag-meet nga kami ng the real owner of the land ay nagaan-gaan na yung aming pakiramdam. Dahil nga in-explain niya sa amin kung paano nangyari iyon. Meron din pala silang kontrata, yung agreement na pinipirmahan nila. But anyways, kung hindi daw makabayad yung contractor namin sa kanila, ay merong extension 6 months. Kung hindi pa rin sila makabayad, ay may right yung the real owner of the land na i-cancel yung kontrata from the contractor. So it means, yung real owner of the land, kung hindi namin papursuguin yung lupa na yun na pinatayuan ng aming mini resort or bahay dyan, kasi hindi lang naman kami yung may-ari ng lot na yun, yung block na yun. Lahat ng yung nakatayo doon guys ay mapapa sa owner of the land. Lahat ng nakatayo na yun mapupunta sa the real owner of the land. O diba? So ziyalan kasi kung hindi magbabayad, oh my God, mangyari lamang yun kung hindi namin hahabulin yung lupa na tinirika ng aming bahay. Ayun na nga guys, sabi ng real owner of the land, sabi niya sa amin na pwede daw, mag-direct na lang daw kami sa kanya. And of course, we are so happy to do that. At least hindi talaga ma-zero balance kami ba. Like, meron pa rin kaming bahay na ipagpatuloy pa. So, di ba nasimulan na ba yung ating bahay guys? Happy nga kami dahil at least nasimulan na. I think may progress yung ating bahay dahil nga binablog ko. Nakikita ng mga tao na binablog ko. How much more yung hindi nakikita ng mga tao, hindi nyo lang alam. Gikalot-kalot lang ilang millions. So, how much more yung feelings nila ngayon? Hindi lang kami 26 or 29 clients. So, how much more yung mga tao na yun, yung nakapagbigay ng 8 million, 4 million, mas okay na nga. Meron kaming nakatirik na bahay doon guys sa amin na part. I'm so thankful. Pero at lost food lagi mi. Tapos isa pa, nagkulab kami guys. So sorry kaayo. I'm so sorry. Paano na yun? Nagkulab kami. Sino yung mga nagkulab kami kaya sino mga nakakita noon nagkursunadang na-feel bad na tuloy ako dahil sa nangyari. Hindi ko rin naman alam guys na ganun pala yung mangyayari na mai-stop pala yung construction at hindi na nila kami sasabihan. Month na ngayon na hindi na nagtatrabaho, hindi na ginawa yung bahay. At of course, hindi lang yan guys. Pumupunta-punta kami kahit saan para makahanap ng explanation. Isa pa, pinupuntahan namin lagi yung kanilang opisina pero laging close. Alam mo guys kung sino yung naaabutan ko doon? Yung mga trabahante ng contractor namin. Hindi pa daw sila hanggang ngayon nasahuran. Pumunta na daw sila sa Doli. Tapos at least kanang nag-ano pa sila ba, naghandom pa gani sila nga. Bayaran pa sila, sahuran pa sila ng contractor na luya lagi pareha same yung mga electrician nandoon, yung mga hanggang ngayon pumupunta pa sila sa opisina, nagbabaka sakaling bayaran talaga sila kasi base kay kuya na electrician, sabi niya na 7,000 pa daw. Malaking bagay na yung 7,000, no? Kahit nga 1,000, sobrang laki na nun. How much more yung mga client na nagdurugo yung puso ngayon dahil
Yung iba na tataranta na, natutuliling na, hindi na nila alam yung ginagawa nila guys. Pumupunta na sila sa kung sino yung ano dapat puntahan at alam mo yon yung hindi dapat gawin ay nagagawa na nila dahil nga sa laki ng kanilang ininvest na hindi sure na mababalik pa sa kanila. Tapos hindi namin alam kung nasaan na yung contractor namin kasi nga paano namin malalaman, hindi naman sumasagot pag tumatawag. And then last time sabi nila magre-refund sila sa amin. Tapos hanggang ngayon wala man silang sinabi na matutuloy pa ba yung refund or hindi. Much better na sana kung matutuloy. Black pala ng lupa na kung saan nakatirik yung ating mini resort ay hindi lang kami yung may-ari, 4 pala kami doon. And then of course kami yung may-ari ng tawag nun, nung isang site, talaga whole linya. And then yung sa kabila, 3 yung may-ari. So yung dalawa ay na-meet na namin. Ayun yung isa, I think hindi pa yun alam kung ano talaga yung totoong nangyari. And yung isa, ngayon namin din na-meet. Kasama, kasi nag-meeting kami ngayong araw lang din na to. Na-shock din siya kasi ngayon lang din niya nalaman na gano'n na pala yung mga kaganapan, yung sitwasyon namin doon sa aming pinapatirika na bahay. But anyways, ang importante is magda-direct na lang kami doon sa real owner ng land. Na-meet ko yung Pinay. I'm so happy na na-meet ko talaga yung totoong owner. And then tingnan natin, mag-update kami sa inyo on the next few days. Of course, hindi yun madali kasi kailangan pang ilakad here, ilakad there, lakad everywhere. Naawa na nga ako sa aking mga anak dahil supposed to be magse-celebrate kami dito ng Christmas. Pero kami yung wala dito lagi. Like, hindi sila na-enjoy dahil lagi na lang silang naka-stay put dito. And then, of course, hindi naman namin sila pwedeng dalhin-dalhin kung saan kami pupunta dahil nga matagalan kami mga meeting, kahit saan kami nagme-meeting. Alam nyo naman guys kung gaano ka-complicated yung sitwasyon namin ngayon. Supposed to be first Christmas namin sa Pilipinas ay hindi talaga namin makakalimutan na ito na pala ang kaganapan sa aming first Christmas. But anyways, still I'm happy na nakabalik ako dito. Ma-process din namin ang everything. Importante makuha. Guys, kung hindi nyo alam ko yung kailangan clean title, tax declaration updated. Alam ko yun yung pinaghahanap namin nung magbibili na sana kami ng house and lot na may problema sa right of way. And of course, at that time is nagsalig na lang pod ko dahil lawyer ba siya. So, she knows everything. Mo na lagi na ron nga dili lang ta magsalig, dapat mag-investigate pud ta. Kailangan clean title, tax declaration updated and certified true copy. Natatandaan ko yun yung pinaghahanap namin doon at nilalakad ng aming agent na si Sir Ronald. Kahit mga ilang araw lang yun, but grabe yung effort talaga niya pagdating sa kanya mga kliyente. So guys, hanggang dito lang muna tayo at mag-i-update ako kung ano na yung susunod na mangyayari sa aming sitwasyon. Then hopefully makuha namin yung refund. We're still hoping ba ya guys? 4 million. 4 million is not small. 4 million pesos is not small. Nahirapan na nga akong kumita ng 100,000 per year nung nagtatrabaho ako sa MEPSA. How much more yung 4 million? Kung hindi nyo alam, for almost 7 years nag-work ako sa MEPSA. According sa mga binibigay nila per year na paper. But anyways, I'm still hoping na bumalik sila sa amin. Bumalik sila sa amin. I'm still hoping na makipag-talk yung contractor namin sa amin ulit. Friend na kami ulit. Kasi guys, friend ba sila namin, no? Yung contractor namin at saka yung kasi akala namin friend talaga kami. No, friend ba namin yan sila nung last vacation namin, yung na-showcase ako na may relasyon para silang dalawa. But anyways, that's life. We need to accept that people is really like that. Okay, we will just update you guys in the next video. Hopefully, makuha namin yung aming 4 million refund. I know yung ibang kliyente dyan is much more po yung kanilang ininvest 8 million or mayroon akong alam na 14 million yun talaga yung sabi niya sa amin. Hindi nyo lang kasi nakita kasi hindi kayo membro ng grupo na yun. Gumawa siya ng video at tapos ayun na nga guys, kinasuhan siya. Kaya be careful sa yung mga nagko-comment siya na tinatakpan ko yung pangalan. Just be careful sa paggawa ng pag-mention ng mga pangalan kasi meron kasing nagkaso ng cyber libel.
So, be careful sa mga mentioning names and everything. Kaya wag nyo akong sisihin kung hindi ko nilalagay yung mga pangalan nila kasi ayokong maano sa mga bagay na yun. Gusto ko lang ng hustisya na mabalik sa amin yung aming pera na ininvest. Or kaya ipagpatuloy nila yung mga ginagawa nila doon sa aming mini resort at tapusin nila yung pinirmahan namin na kontrata. Walang problema yun. Yung gusto lang namin is ipaliwanag nila sa amin at kung itutuloy nila hanggang matapos at mag-ano sila ng based on the contract 150 days. March 22 pa kami nag-sign up this year. So ilang months na ngayon? December na, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Oh, na 9 months na. Magde-deliver na sana ako niyan. Newborn baby. Kasi hindi kami nag-ano last time dahil nag-friend baya kami on the second vacation namin ng contractor na yun and yung lawyer nila. But anyways, this is it muna, and if you have more question, please comment down below, and of course, don't forget to like and share this live, and guys, be careful always sa mga taong this is also part of our fault dahil napakabilis naming musalig ba. We trust easily. We trust easily. That's why ito nangyari sa amin to, but hopefully hindi mangyari sa inyo kasi grabe talaga yung feeling na alam mo yon, grabe yung stress na hindi ka makatulog, and then hindi lang tinatay yung pera lahat pinaghihirapan. Alam ko yung hard work ng aking asawa, paano siya nakipagbakbakan sa gym ng kanyang mga kliyente para makasave lang kami ng pera para kami sa future ng aming mga kids. 3 ba yung anak namin, no? Si Lily, si Matt, at saka si Alex. But anyway guys, we will continue this story on the next video and we will update you. But before you will go, please don't forget to like, comment down below, and of course, please don't forget to subscribe so you will always be updated on the next video. And share always my video, guys. Thank you so much, everyone.